Magandang araw po sa inyo, Kuya Blair. Ako po si Balong, isa sa mga masugid na taga-subaybay sa inyong YouTube channel. Magaganda po kasi ang mga kwento na inyong ina-upload. Bagamat katatakutan, ay totoong nakakalibang pakinggan at talaga namang kapupulutan din ng aral. Dahil po dito, naisip kong ibahagi na din po ang aking kwento sapagkat alam ko po na kahit papano may maibabahagi akong aral sa mga inyong tagapakinig. Uumpisahan ko po ang aking kwento nung kami ng kapatid kong si Kiro ay nangangalakal pa lang. Nakapulot po ko ng medalyon sa basurahan. Mula noon, nagkaroon na po ko ng pangitaing hindi ko po maipaliwanag. Nang isang guni ko po yun kay Lolo Iking, tinulungan niya akong tukuyin ang ibig sabihin ng mga pangitain ko. Sinamahan niya po ako sa San Felipe upang tulungang babalaan ang mga tao roon sa darating na dilubyo. Ito kasi ang nakita ko sa aking balintanaw. Ngunit hindi naging madali ang paglalakbay namin sa lugar na yon. Dahil hindi lamang basta dilubyong mula sa natural na kapahamakan ang mangyayari. Mula sa kalikasan ang hinarap namin, kundi pati mga dilubyong bunga ng mga aswang. Upang mas maunawaan niyo po ang aking kwento, uumpisahan ko na po. Kuya Balong, gutom na po ako. Kaninang umaga pa po tayo di kumakain ah. Mag-aalas 2 na po ng hapon. Hindi pa rin tayo kumakain hanggang ngayon. Pupunuin na lang natin to sakon to, Kiro. Pagkatapos, pupunta na tayo kina Lolo Iking. Ibibenta natin ang mga kalakal na nakuha natin. Pwede po bang dali na natin ang mga nakuha natin? Gutom na po talaga ako, kuya eh. Konting tiis na lang, Kiro. Oh, heto. May tubig pa dito. Uminom ka na lang muna. At pagkatapos, magpahinga ka muna dito sa kariton natin. Ako na lang ang magpupuno ng sakon to. Ikaw kuya, hindi ka ba nauuhaw? Hindi, sige na. Ubusin mo na yan. Matapos na makainom ng tubig si Kiro, ay nagpahinga muna ito sa loob ng aming kariton. Ilang saglit lamang ay nakatulog na ang bata. Upang makapagpahinga kahit paano ang kapatid ko, ipinarada ko muna sa ilalim ng puno sa tabing kalsada ang aming kariton. Pagkatapos, muli akong nagpatuloy sa pangunguha ng mga kalakal tulad ng garapa, plastic bottles, karton at kung ano-ano pa. Kailangan kong makarami para makasapat sa pambili namin ng pagkain sa pananghalian at hapunan. Pagkatapos, bahala na muli kinabukasan. Ganito ho ang araw-araw na buhay namin ng kapatid ko na si Kiro. Matapos kong mapuno ng plastik na bote ang huling sako na dala ko, nagbalik ako sa kinaroroonan ni Kiro. Naabutan ko siyang gising. Halata sa muka ang matinding gutom. Nakayukod habang nakahawak sa kanyang tiyan. Kuya, makakabili na po ba tayo ng pagkain? Gutom na po talaga ako eh. Oo, Kiro, halika na. Tulungan mo akong itulak ang kariton papunta sa bahay ni Lolo Iking. Habang itinutulak namin ang kariton, nakita ko sa muka ni Kiro na kahit paano ay sumigla ito. Kasi kahit paano pagkatapos nito, makakabili na kami ng pagkain. Matapos ang kalahating oras na pagtutulak, nakarating na rin kami sa bahay ng matandang bumibili ng mga kalakal. Lolo Iking, magkano po lahat ng mga kalakal na dala po namin? 150 ang kinita nyo ngayong araw, Balong. Naku, salamat po, Lolo.
Malaking bagay po ito. Makakabili na po ito ng kanin at ulam namin ni Kiro. Abay, hindi pa ba kayo kumakain na magkapatid? Hindi pa nga po eh. Mula pa po kaninang umaga. Kaya pala namumutla na kayong dalawa. Lalo na itong si Kiro, tignan mo. Konti lang po kasi nakuha namin kalakal kahapon eh. Dahil sa panay po ang ulan. Kaya po wala na kaming pambili ng pagkain namin ni Kiro. Ay nako, mga batang are. Hala, sige, pumasok na muna kayo dito sa bahay. May tirang pagkain pa kami ng asawa ko. Sobra kasing niluto niya. Dahil panghapunan na sana namin. Kaya lang kainin niyo na muna. Maaari naman kami magluto ng panibago. Nako, Lolo Iking, wag na po. Nakakaya naman po sa inyo. Ano ka ba naman? Huwag kayong mahiya. Hindi kayo mabubusog ng hiya ninyo. Oo nga naman, kuya. Pero Kiro, Kuya, tanggapin na natin ang pagkain na inaalok ni Lolo Iking. Ang sakit na talaga ng tiyan ko eh. Saka parang nahihilo na rin ako. Kahit atubilaman, pumayag na ako sa alok ni Lolo Iking. Pumasok kami sa loob ng kanilang bahay. Maayos naman kaming pinakitunguhan ng asawa ng matanda. Adobo at kanin ang inihanda nila sa lamesa. May kasama pang saging at mangga na panghimagas. Nakita ko na nanlaki ang mga mata ni Kiro nang makita ang mga pagkain sa mesa. Dumulog na kami at sunod-sunod na pagsubo ang ginawa ni Kiro sa pagkaing inihanda sa amin. Hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa. 3:00 na ng hapon ng mga sandaling ito at ito pa lang ang unang kain namin sa araw na ito. Kuya, ang sarap po ng lutong adobo ng asawa ni Lolo Iking. oo Kiro, pero dahan-dahan lang sa pagsubo ah. Baka mamaya mabulunan ka niyan. Kung kulang pa mga pagkain na yan, magpapaluto pa ako sa asawa ko. Nako, tama na po to Lolo Iking. Sobra-sobra na po to. O basta, huwag kayong mahihiya. Kumain lang kayo ng kumain. Magpakabusog kayo. Salamat po talaga sa pagkain to, Lolo. Kung wala kayong pagkain sa inyo, abay pwede kayong pumunta dito sa bahay kahit anong oras. Bukas ang pinto ng bahay namin para sa inyong magkapatid. Mabuti pa po kayo. Handang tumulong sa amin. Samantalang mga kamag-anak po namin, pinabayaan na po kami. Kaya nga huwag kayong mahiyang lumapit sa amin ng asawa ko. Lolo Iking, sapat na po itong tulong na ibinibigay niyo po sa amin ng kapatid ko. Kuya, busog na ako. Mukha nga, Kiro. Hinihilot mo na ang tiyan mo sa kabusugan eh. Ayan oh, bundat na bundat ka na. Paano kasi? Ngayon lang ulit ako nakatikim ng adobo eh. Ang natatandaan ko, huling beses na nakatikim ako nito, nung nakaraang birthday ko pa. Halos 6 na buwan nang nakararaan. Hayaan mo, kapag maganda kita natin sa pangangalakal, lulutuan kita niyan. Talaga kuya? Oo ba? Basta maging mabait ka lang sa akin. Lagi mo ako susundin. At tutulong kang kumuha ng maraming bote para marami tayong kita. Pangako kuya, palagi kitang susundin. Hindi magiging matigas ang ulo ko at hindi rin ako magpapasaway. Nakatutuwa naman kayo magkapatid. Napakababait ninyo pareho. Manang-mana kayo sa mga magulang ninyo. Mababait din sila ang kagaya ninyo. Pero lahat po ng mga nagawa na kabutihan ni tatay, pinabayaan pa din kami. Hindi man lang nilingon ang kabutihan na ipinakita ni nanay at tatay sa kanila. Hay nako, hayaan niyo na sila. Ang mahalaga ay manatili kayo sa kababaan ng loob at palaging maging mabuting tao. Dahil naniniwala ako balang araw, gagantimpalaan din kayo na may kapala dahil sa kabutihan ng puso ninyo. Pagkatapos naming kumain ni Kiro, nagpaalam na din kami kina Lolo Iking. Binigyan din nila kami ng pabaon pang kanin at ulam, sa kamangga at saging. Kaya may panghapunan na kami na magkapatid.
Yung pera namang kinita namin ngayong araw, pambili na namin ng pagkain bukas. Siguradong makakakain na kami sa kinabukasan. Ganito ang buhay naming magkapatid sa araw-araw. Isang kahig, isang tuka. Pag hindi kami kumilos at naghanap ng mga kalakal at basura ng iba, hindi kami kakain. Pagdating namin ng bahay, naglinis lang kami ng katawan. Saka naupo na sa loob ng tagpi-tagpi naming bahay. Nakikitirik lang ang kubo namin sa lupa ni Lolo Iking. Kapalit ng libreng pagtira namin dito ay ang kahit papano ay ang siguraduhing walang magnanakaw sa mga nyog na nakatanim sa paligid ng bahay. Kung tinatabasan namin ang mga damong tumutubo dito, binabayaran kami ni Lolo Iking. Subalit minsan 1 buwan lang yon. Kapag hindi pa matataas ang damo at wala pa kaming tatabasin, nangangalakal kami ni Kiro. Ito ang pinagkakakitaan namin para mabuhay. Kuya, totoo po ba ang sinabi ni Lolo Iking kanina? Alin doon, Kiro? Na mabait sila nanay at tatay? Oo, Kiro, napakabait nila. 12 anyos ako nang ipinanganak ka ni nanay. Natatandaan ko noon, hindi kami naghihirap sa buhay. Malawak ang lupain ni nanay at tatay. Namana kasi ni tatay kay lolo at lola nung namatay sila. Pero bakit naghirap po tayo ngayon? Bakit nakikitirik lang tayo ng kubo kina Lolo Iking? Bakit ganun, kuya? Ay, nang namatay si nanay at tatay, 13 anyos pa lang ako noon. Ikaw 1 taong gulang pa lang. Hindi ko alam kung paano magsaka. Hindi ko alam kung paano pangalagaan ang lupang naiwan nila sa atin. Kaya humingi ako ng tulong kina Tiyo Arsenio. Si Tiyo Arsenio na bunsong kapatid ni tatay? Yung masamang ugali? Oo, Kiro, siya nga. Tapos kuya, ano nangyari? Bakit sila ang may malawak na lupa ngayon? Sa atin dati ang lupa na yon. Tayo ang nagmamay-ari dati ng lupang yon. Kung ganun, paano yun napunta sa kanila? Itutuloy ko kwento. Makinig ka mabuti, Kiro, ha? Opo, kuya. Nabubuhay tayong dalawa sa bahay na naiwan ng magulang natin. Pagkatapos lahat ng kita ng lupa ay ibinibigay ni Tiyo Arsenio. Hanggang sa lumipas ang 1 taon. Unti-unting nagbago ang mga ibinibigay niya. Palagi niya sinasabi na lugi na ang palay na inaani. Pagkatapos sa mga pataba at yung iba pang mga kailangan, ganun din. Hanggang sa sinabi niya sa akin na hindi na kaya magpatuloy ang pagtatanim sa lupa natin. Kasi nga, mahina daw ang kita. Kumbaga'y lugi na. Kuya, pinaniwalaan mo ba lahat ng sinabi niya sa'yo? Oo, dahil bata pa ako nun . Kaya sinamantala ni Tiyo ang bagay na yun. Oo, Kiro. Hanggang sa magkasakit ka. Na-ospital ka noon. Nagka-dengue ka . Agaw buhay ka sa ospital. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera. Grabe talaga ang sakripisyo mo sa akin, kuya. Pasensya ka na. Ano ka ba, wala yun? Kapatid kita . Yung pagkakasakit mo na yun, sinamantala yun ni Tiyo. Inalok niya ako na bibili niya daw ang lupa natin. Pumayag ka, kuya? Oo, kasi kapalit nun, yung pambayad natin sa ospital at ang pambili mo ng gamot. Wala pong sobra sa perang ibinayad ni Tiyo sa lupa? Siya mismo nagbayad sa ospital, Kiro. At kung magkano yun, siya lang nakakaalam. Pagkatapos sinabi niya sa akin, yun na ang kabayaran doon sa lupa natin. Kaya nawala na sa atin ang lupa. Ganun na nga. Kaya dahil dun, nagsimula ka ng mga lakal, kuya. Tama ka, Kiro. Dahil yun lang ang naisip kong paraan para mabuhay tayong dalawa. Paano po nawala ang bahay na naiwan ni nanay at tatay sa atin? Habang nangangalakal ako, nabangga ako ng isang kotse. Iniwan lang ako sa daan nung nakabangga sa akin. Dahil sa wala akong pambayad sa ospital, inalok ako ni Tiyo Arsenio na ibenta sa kanya ang bahay natin.
Pero ilang buwan na nakalipas, nalaman kong siya palang nakabangga sa akin. Ha? Paano mo nalamang siya nakabangga sa'yo, kuya? Pumunta ako sa kanila kasi hihiram sana ako ng pera na pambili ng gamot mo. Kasi mataas ang lagnat mo eh. Pero nag-iinuman sila ng mga kapitbahay natin dati. Dinig na dinig ko talaga nang sabihin niya yun doon sa mga kainuman niya. Pinagplanuhan niya pala ang lahat. Grabe. Ang sama talaga ng ugali ni Tio Arsenio. Wala siyang kasinsama. Sinabi mo pa. Kaya mula noon, hindi na ako lumapit sa kanila. Pero sa puso ko, nakatanim lahat ng kasamaang ginawa niya sa atin. Kaya balang araw, babawiin natin sa kanya ang lahat ng mga kinamkam nila. Kaya pala si Lolo Iking lang ang natulong sa ating kuya. Tama ka, Kiro. At dahil sa nakuha na ni Tio Arsenio ang lahat ng naiwan ng mga magulang natin, wala na tayong silbi sa kanila. Nakakalungkot naman, kuya. Pag mahirap ang isang tao, walang halos gustong pumansin. Kaya nga eh. Gusto kong bumalik sa pag-aaral. Pati na din ikaw. Gusto ko makapag-aral ka. Yun nga lang, wala pa tayong pera. Magsisipag tayo, kuya, para makaipon tayo. Kung pangangalakal lang ang magiging trabaho natin, imposible yun. Kulang pa ang kinikita natin para sa araw-araw. Anong gagawin natin, kuya? Babawiin natin ang dapat na sa atin. Paano naman natin gagawin yon? Hindi ko alam. Pero gagawa ko ng paraan. Ang iniwan ng mga magulang natin, babawiin ko yung kay Tio Arsenio. Matagal ng panahon na nagpakasasa sila sa mga bagay na hindi nila pinaghirapan. Dapat maibalik yun sa atin. Nang gabing yon, hindi ako dalawin ng antok. Naiisip ko kasi ang kalagayan naming magkapatid. Naaawa ako sa kapatid ko na si Kiro. Kahit minsan kasi, hindi pa siya nakakaranas ng kaginhawahan sa buhay. Samantalang ako, nung buhay pa ang mga magulang namin, naranasan ko yon, na ibibigay sa akin ang mga gusto ko. Pero si Kiro ay hindi pa. Kahit na gustong gusto kong ibigay ang lahat sa kanya. Hindi ko naman alam kung paano. Kinabukasan, maaga ako nagising. Maaga akong gumayak para mangalakal. Iniwan ko si Kiro na himbing pang natutulog. Nag-iwan ako sa mesa ng almusal niya. Binili ko siya ng tsampurado at ilang piraso ng pandesal. Gusto kong makapagpahinga siya ng maayos kahit man lang ng araw na yon. Tulad ng dati, nangalakal ako upang humanap ng mga bagay na pwede pang mapakinabangan. Kasabay noon ay nagbahay-bahay din ako para bumili ng bote na maibibenta ko sa junk shop ni Lolo Iking. Habang nangangalakal ako sa isang basurahan, may isang bag akong nakita. Maganda ito at tingin ko ay mapapakinabangan pa. Kinuha ko yon at binuksan. Saka isa-isang tinignan ang bawat bulsa sa loob ng bag. Sa pinakahuling bulsa ng bag na aking tinignan, pagbukas noon ay tumambad sa akin ang isang lumang kwintas. Luma na yon, subalit maganda ang kalidad. Dahil sa kakaiba ang kinang nito kumpara sa mga kwintas na nakita ko na dati, kinalkal kong muli ang bag. Nagbaka sakali akong makakita ng iba pang laman nun. Hanggang sa makapako sa loob ng isang sikretong bulsa na yon, ang isang pitaka. Nanginginig ang mga kamay ko. Nang mabuksan ko ito, ay tumambad sa akin ang perang papel. Hindi ko yun mabilang sa unang tingin. Naghahanap ako ng pagkakakilanlan ng may-ari ng pitaka para sa gayon ay malaman ko kung kanino pwedeng isauli ang pera dahil alam kong hindi yun sa akin. Isa sa itinuro ng mga magulang ko nung nabubuhay pa ay huwag mag-interes sa pagmamay-ari ng iba. Subalit, wala akong nakitang anumang ID.
Malakas ang kabog ng dibdib ko dahil sa nakita kong pera. Dali-dali akong umuwi ng bahay. Agad kong ibinalita kay Kiro ang natagpuan ko. Maging ang kapatid ko ay hindi makapaniwala. Kuya! Ang daming pera dito! Sino po may-ari dito, kuya? Hindi ko nga rin alam, Kiro eh. Walang kahit na anong ID. Kuya, paano po natin isasauli sa may-ari ang pera na yan? Hindi ko nga din alam eh. Kung magpunta kaya tayo kay Lolo Iking, baka matulungan niya tayong malaman kung kanino ang mga yan, kuya. Tama, kay Lolo Iking. Isa siya sa matatanda sa lugar natin. Kilala niya ang halos lahat ng tao dito. Tara na, kuya. Baka hinahanap na ng may-ari ang perang yan. Baka kailangan nila yan. Nang oras na yon, tumungo na kami sa bahay ni Lolo Iking. Dinala namin ni Kiro ang wallet na may lamang pera, maging ang kakaibang kwintas. Aba, bakit ang aga nyo yatang magkapatid dito? Lolo Iking, habang nangangalakal po ko, may napulot po akong bag. Oh, ano naman ngayon? Lolo Iking, may laman po kasing pera yung bag eh. Ano? Pera ka mo? Opo, malaking halaga po eh. Kaya nagpunta po kami dito sa bahay niyo para magtanong kung paano po maisusuoli ang pera. Aba kung may ID man lang ba o kahit na anong pagkakakinanlan yan, madali nating maisusuli yan sa may-ari. Yun nga, Lolo Iking, wala po eh. Walang kahit na anong ID. Pera lang po ang laman ng bag na nasa loob po ng pitaka. Tsaka ito po oh. Ito, itong kwintas po na to. Kwintas? Opo, Lolo. Ito po. Kinuha ko ang kwintas sa loob ng bulsa ko. Saka iniabot yon kay Lolo Iking. Nanlaki ang mga mata ng matandang lalaking kausap ko sa hindi ko mawaring dahilan. Nakatingin lang sa amin ang kapatid ko. Hindi basta kwintas lang ito, Balong. Yun nga po ang tingin ko eh. Dahil kakaiba po siya. May malaking pabilog na bagay na palawit itong kwintas. Ano po pala yan? Isa itong medalyon. Medalyon po? Oo, tama ka. May ganitong medalyon dati ang lolo ko. Pero hindi ko na alam kung nasan na. Wala siyang pinamanahan. Isa man sa kanyang mga anak. Kung ganun, Lolo Iking, bilhin niyo na lang po sa akin ang medalyon na yan. Baka mas maibibenta niyo po yan sa bayan na mahal. Hindi ko to maaaring bilhin, Balong. Oh, pero bakit naman po? Mukhang tunay po ang medalyon, di ba? Magandang disenyo po, tapos kakaiba po ang kinang. Sigurado pong pag-aagawan po yan sa bayan. Dahil ang isang kakaibang medalyon, siya mismo ang pumipili ng magmamayari sa kanya. Oh? Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi nagkataon lamang na natagpuan mo medalyong ito, Balong. Nakita mo ito dahil para talaga ito sa'yo. Huh? Ibig sabihin, may kapangyarihan po ang medalyon, ganun ho? Oo, Balong. May kapangyarihan ang medalyong ito. Para sa po yan, Lolo? Ang medalyon na ito ay panlaban sa mga aswang at sa mga masasamang elementong nasa paligid natin. Lolo, wala naman pong aswang dito sa atin sa kasalukuyan eh. Paano ka nakakasiguro? Dahil wala po ko napapalita ang biktima ng aswang. Sa ngayon, maaaring hindi sila aktibo, kaya wala tayong nababalita ang biktima nila. Pero malay natin sa mga susunod na panahon. Baka magising tayo sang araw. Nandiyan na naman sila, nang bibiktima ng mga inosenteng tao. Lolo Iking, ano pong gagawin ko sa mga napulot kong to? Yung medalyon itago mo. Pangalagaan mo mabuti. Dahil malaki ang may tutulong yan sa inyong magkapatid. Yung pera, hindi natin alam kung kanino yan isasauli. Kaya, nasa inyo ang pagpapasya kung anong gagawin nyo dyan. Itatago ko na lang po muna siguro para kung sakaling may maganap, may ibabalik ko po agad sa may-ari. Bilib talaga ako sa inyong magkapatid. Kahit na halos wala kayong makain sa araw-araw,
Hindi kayo nagka-interes na angkinin ang perang yan. Kasi Lolo Iking, hindi naman po sa amin yan eh. Pero mahirap hanapin na nagmamayari niyan, Balong. Kapag ipinaalam niyo sa iba, baka mamaya ipag-interesan pa nila yan. Maigi na nga lamang at sa akin niyo ipinaalam. Ano pang gagawin namin sa pera? Kayo na ang bahala dyan, Balong. Maaari niyong gamitin para sa pangangailangan niyo. O paano? Marami pa akong gagawin. Sa susunod na lang tayo mag-usap. Salamat po Lolo ha. Mauuna na po kami. Walang anuman. Basta't kung may kailangan kayo, palaging bukas ang pinto ng bahay namin para sa inyo. Matapos makauwi ng bahay, nagpasya kami ni Kiro na itago na lang muna ang pera. Hindi namin yung gagastusin o gagalawin kahit pa sinabi ni Lolo Iking na maaari naming gamitin na lamang yon dahil mahirap nang makita pa ang tunay na may-ari nito. Kaya lang, alam ko kung gaano kasakit ang mawalan. Kaya paniguradong hinahanap na yon ng tunay na may-ari. Yun nga lang, paano namin malalaman? Pero mas naiisip ko ay ang tungkol sa medalyon. Nahihiwagaan ako sa mga sinabi sa akin ni Lolo Iking. Hindi pa din kasi ako makapaniwalang may kapangyarihan ang medalyon na napulot ko. Maganda to, elegante at totoong kakaiba. Subalit, hindi ko mapaniwalaang may kapangyarihan ito at kayang makapuksa ng mga aswang. Kuya, ano kaya kung isurrender natin kay Kapitan ang mga napulot natin para mas madali nating mahanap ang totoong nagmamay-ari dun sa pera at sa medalyon? Hindi na Kiro. Mas kampante ako kung tayo na lang ang magtatago nito. Lalo na yung medalyon. Kuya, subukan mo kayang isuot yung medalyon, no? Huwag na. Hindi naman to sa akin eh. Baka masira ako lang to. Kuya, di ba sabi ni Lolo Iking, nakuha mo yan kasi pinili ka ng medalyon. Kaya nga hindi rin pwedeng ibenta, di ba? Kuya, sige na. Isuot mo na lang po. Bakit ba kinukulit mo ako na isuot ko? Kasi gusto kong malaman kung totoo may kapangyarihan yung medalyon na yun, kuya. Tulad na sinabi ni Lolo Iking. Sus, maniwala ka talaga na may kapangyarihan to? Kaya nga subukan mo na, kuya, para malaman natin kung talagang meron nga. Baka may magic na mangyari kapag sinuot mo yan, kuya. Sige na. O sige, para sa ikakapanatag ng loob mo, isusuot ko na. Dahil nga naging mapilit ang kapatid kong si Kiro, sinubukan ko nang isuot ang medalyon. Sa paglapat pa lang nito sa leeg ko, kakaiba na kagad ang naramdaman ko. Tila may kakaibang enerhiya akong naramdaman. Parang may lakas na bumalot sa aking buong katawan. May init na pumasok sa loob ng aking mga kalamnan. Dahil doon, napapikit ako upang namnamin ang init na hatid nito sa pagkatao ko. Habang nakapikit ako, lumabas mula sa aking balintataw ang isang lugar na kailanman ay hindi ko pa napupuntahan. Isang lugar na tila ba nasa panganib ang mga tao. Nagkakagulo sila at maraming bata ang umiiyak. Gusto kong imulat ang mga mata ko, subalit hindi ko magawa. Tila ba may kakaibang puwersang bumabalot sa pagkatao ko na humihila sa akin para ipagpatuloy ang nakikita kong eksena na nasa aking balintataw. Habol ko na ang aking hininga dahil sa mga pangyayaring patuloy kong nakikita sa aking isipan. Kapahamakan, pagdurusa, kawalan ng buhay, kawalan ng tirahan ng mga tao at kung ano-ano pa. Hanggang isang kuweba ang nakita ko sa aking balintataw. Naroon ang kuweba sa pusod ng kagubatan. Kadiliman ang bumabalot sa kuweba, kaya halos hindi ko maaninag ng malinaw. At dito na tuluyang nagmulat ako ng aking mata. Wala nang pumigil sa akin. Habol ko ang paghinga. Hawak ng kanang kamay ko ang dibdib ko. Ano nangyari sa'yo, kuya? Hindi ko din alam, Kiro eh.
Pero bigla na lang may kung anong lumabas sa isipan ko. May nakita akong mga pangyayari. Tila ba totoo ang lahat? Ano nakita mo sa isipan mo, kuya? Sakuna, kamatayan, at paghihirap ng mga tao. Kung ganun, totoo nga may kapangyarihan na medalyon na yan, kuya. Baka nakita mo ay ang hinaharap ng baryo natin. Kailangan mong ipaalam to sa mga tao, kuya. Hindi. Hindi sa baryong to, Kiro. Hindi ko pa napuntahan ang lugar na nakita ko sa isip ko. Kung ganun, paano mo malalaman ang lugar na yun? Si Lolo Iking. Baka alam niya ang lugar na yun. Punta natin siya. Pero kuya, gabi na eh. Mabuti pa siguro, ipagpabukas na lang natin. Baka makaistorbo lang tayo sa kanya. Tama ka. Bukas na bukas din babalik tayo kay Lolo Iking. Kailangan kong malaman ang lugar na yun para mabalaan ko sila. Matinding kapahamakan ang kakaharapin nila. Ang inaalala ko lang, kuya, maniniwala kaya ang mga taong nakatira sa lugar na yun kapag sinabi natin sa kanilang nakita mo? Saka ko na lang iisipin yan, Kiro. Ang inaalala ko ngayon ay kung alam kaya ni Lolo Iking ang lugar na nakita ko sa isipan ko. Sana nga'y alam niya ang lugar na yun, kuya. Dahil kailangan matulungan natin silang maganda. Totoo nga kaya ang kapangyarihan na medalyong to? Tsaka kung talagang pinili niya ako, hindi ko na muna uhubarin na medalyon to dahil malaki ay may tutulong nito sa atin, maging sa ibang tao. Pagkagising ko kinabukasan, nagtungo kagad ako sa bahay ni Lolo Iking. Hindi ko na isinama pa si Kiro. Ikinuwento ko sa kanya ang mga nakita ko sa aking isipan nung nakaraang gabi. Alam niyo po ba ang lugar na sinabi ko sa inyo kanina, Lolo Iking? Kung hindi ako nagkakamali, sa Barrio San Felipe ang lugar na tinutukoy mo. Paano po kayo nakasigurong doon nga po ang lugar na yun? Dahil tumira na ako dati sa lugar na yon. Doon ko pinalaki mga anak ko. May bahay kaming iniwan sa lugar na yon. Kaya lang, paniguradong lumang-luma na yun ngayon. Lalo na't walang tumira doon ng matagal na panahon. Kung ganun, samahan niyo po ako doon, Lolo Iking. Ay, nang umalis ako sa lugar na yon, sinabi ko sa sarili kong, hindi na ako babalik pa. Kung okay lang po sa inyo, Lolo, maaari ko po bang malaman kung bakit? Dahil nagkaroon kami ng matinding alitan ng kapatid ko. Nang mamatay kasi ang mga magulang namin, inangkin niya ang lahat ng lupang iniwan ng mga magulang namin. Ang itinira lang niya sa amin ay ang lupang kinatitirikan ng aming bahay. Kaya nga lumipat kami rito sa bayan, kasama ang buong pamilya ko. Kaya ito na ang naging hanap buhay ko mula noon, ang tiyaw sa pleto, ang sumalpas sa kahirapan ng buhay namin. Kaya po pala ganun na lamang po ang pagmamalasakit niyo sa amin ng kapatid ko. Oo, Balong. Dahil nakikita ko sa inyong magkapatid ang naging buhay ko noon dati. Ang pinagdaanan ninyo. Kung hindi niyo po ako masasamahan papunta doon, ayos lang naman po. Kami na lang po ni Kiro magtutungo doon. Ituro niyo na lang po sa akin kung paano po kami makakarating at yung sasakyan po namin bus. Lalo mo kung pinahanga, Balong. Napakabuti ng iyong puso. Hindi mo kilala ang mga tao, pero pinipili mong tulungan sila. Kaya hindi ako magtataka kung ikaw ang pinili ng medalyon. Dahil sadyang karapat-dapat kang magmay-ari sa kanya. Dahil hindi ko po maaatim na mapahamak po ang mga tao sa baryo na yun. Baka habang buhay po akong usigin ang konsensya ko. At magiging mabigat po yun sa kalooban ko kung sakaling hindi ko po sila mababalaan. O siya, sige. Payag na ako na samahan kayo. Talaga po? Oo. Sasama ako sa inyo magkapatid. Sana lang ay pwede pang matirahan ng bahay namin sa baryong yon para may matutuluyan tayo. Lolo Iking, paano po pala ang negosyo nyo? Sino pong mag-aasikaso nun dito? Ang asawa ko at ang bunsong anak ko, sila na munang bahala. Isa pa, panahon na din para muli kaming
magkaharap ng kapatid ko. Malay niyo po sa pagharap niyo po muli, magkasundo na po kayo. Total, maging maayos naman po ang buhay niyo. Sa kabila po ng pagpapaubaya mo sa kanya, sa lahat po ng iniwan ng mga magulang niyo, di po ba? Sana nga, Balong. Sana nga. Dahil matatanda na rin kami. Panahon na rin siguro para maging maayos ang lahat sa amin ng kapatid ko. Dalawa na lang kasi kaming magkapatid. Nagkalayo pa kami. Hayaan niyo po, Lolo Iking. Magiging maayos din po ang lahat. O paano po, uuwi na po muna ako para makapaghanda po kami ng mga gamit na dadalhin po namin. Hala, mabuti pa nga. Para makaalis na din tayo at hindi tayo gabihin sa daan. Magkahanong kaba at takot ang naramdaman ko ng mga sandaling yon. Ngunit kahit ganun ang pakiramdam ko, hindi ako uurong. Itutuloy ko ang plano kong pagtungo sa baryo ng San Felipe. Kuya, talaga po bang aalis tayo? Oo, Kiro. Bakit? May problema ba? Kasi kuya, wala naman tayong perang magagamit papunta dun eh. Saan tayo kukuha ng ipapamasahin natin? Saka nang gagamitin natin panggastos habang naroon tayo. Hihiram muna ako kay Lolo Iking. Wala naman po tayong pambayad sa kanya. Kuya, kumuha na lang kaya tayo doon sa perang nakita mo. Kahit konti lang. Oo nga no. Pwede rin. Tapos papalitan na lang natin. Saka di naman tayo magtatagal doon, Kiro eh. Mga ilang araw lang. Kailangan ko lang babalaan ng mga tao doon. Tapos babalik na din tayo dito sa baryo ng San Sebastian. Nag-aalala lang kasi ako doon sa lakad natin, kuya. Wala po kasing kasiguraduhan eh. Huwag ka mag-alala, Kiro. Hindi tayo pababayaan ng Panginoong Diyos. Lalo na at mabuti naman ang hangarin natin. Yun na yung makatulong sa mga tao doon sa pupuntahan natin. O siya, kung tapos ka na mag-impake ng mga gamit mo, halika na. Nag-aantay na sa atin si Lolo Iking. Matapos matiyak ni Lolo Iking na nasa ayos na ang lahat sa kanyang negosyo, nagpasya kaming umalis na. Habang nakasakay kami sa bus, sari-saring bagay ang tumatakbo sa aking isipan. Subalit pilit kong pinaalis yun. Dahil gusto kong maging positibo lamang at may magandang ibunga ang aking gagawin. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag nang dumating kami sa baryo ng San Felipe. Pagkababa ko pa lamang sa baryo, alam kong hindi nga nagkamali si Lolo Iking. Ito nga ang lugar na nakita ko sa aking isipan. Maya-maya pa, bigla na lamang umihip ang malakas na hangin. Ipinagtaka namin yon sapagkat kalmado ang paligid nang dumating kami. Kasunod, ang tila alulong ng mga aso. Nagdulot yon ng matinding pananakit ng ulo ko. Sandali lang. Ano nangyayari sa iyo, Balong? Lolo, naririnig ko po ang malalakas na alulong ng mga aso. May naririnig ka ba, Kiro? Wala po, Lolo. Maliban po sa ihip ng hangin. Wala na po akong ibang naririnig pa. Ako man ay wala rin naririnig na kakaibang ingay, Balong. Hindi po kaya dahil yun sa suot niyang medalyon, Lolo? Nagiging malakas po ang pandinig ni Kuya. Kaya kahit nasa malayo po, ay naririnig niyang ingay. Oo nga. Posibleng yun nga ang dahilan. Nagpatuloy ang mga naririnig kong alulong ng mga aso hanggang sa unti-unti itong humina, kaya nabawasan ang sakit ng ulo ko. Humina na po ang ingay sa paligid, Lolo. Mag-umpisa na po tayong lumakad. Mabuti pa nga, dahil baka abutan tayo ng gabi sa daan. Meron po bang tindahan tayong madadaanan? Kailangan po natin bumili ng makakain natin. Hindi ako sigurado, pero sana ay meron tayong mabilhan. Habang naglalakad kami, tahimik lang si Lolo Iking. Subalit madalas ang buntong hininga. Marahil ay maraming alaala ang nagbabalik sa kanyang isipan ng mga sandaling ito. Kaya ipinasya kong manahimik na lang. Hanggang sa makarating kami sa paanan ng burol ng baryo. Merong maliit na kubo kaming
natanaw. Lolo, tignan nyo. May kubo po sa banda roon, oh. Aba oo nga no. Dati naman ay walang kubo sa lugar na ito. Sapagkat lupain pa ito ng kapatid ko. Baka po bayan ang tagapagbantay nitong lupa. Maaari nga. Pero nakapagtataka. Dahil walang nakatanim na kahit na ano. Wala nang matatayog na puno ng nyog at mangga. Baka po pinutol nila dahil may itatanim silang iba sa lupang to. Siguro nga Balong. Ang tagal ko na talagang hindi nakakauwi sa baryong ito. At masasabi ko na madami na ang nagbago. Nang marating namin ang kubo, sunod-sunod ang pagkatok na ginawa ni Kiro. Agad namang nagbukas ang pinto at tumambad sa amin ang isang matandang babae. Sa tansya ko ay nasa 6 na po na ang kanyang edad. Nakangiti itong humarap sa amin. Anong kailangan niyo sa akin? Maaari ba kaming makahingi ng pagkain sa inyo? Abay, oo naman. Pumasok muna kayo sa loob ng bahay ko. Pagpasensyahan niyo na lamang at maliit lang ito. Naku, hindi na. Dito na kami sa labas maghihintay. Baka makaabala pa kami sa inyo. Ay, ganun ba? O saglit lamang at kukuha ako. Ilang sandali pa ay nagbalik ang matandang babae. Dala ang isang pinggan na puno ng nilagang saging na saba. Pagpasensyahan niyo na ang nakayanan ko. Yan lang ang pagkain may bibigay ko sa inyo. Malaking bagay na ito para sa amin. Maraming salamat sa iyo. Sandali ka. Magadayo ba kayo sa baryong ito? Ang totoo, dati akong taga rito. Kaya lamang ay matagal na akong hindi umuwi. Saka malayo pang pinanggalingan namin. Kaya talagang gutom na kami. Marami pa akong nilutong ganyan. Baka gusto niyo pa. Ay, hindi na. Sapat na ito sa amin ng mga apo ko. Maraming salamat ulit sa iyo. Sandali, at kukuha pala ako ng tubig na maiinom ninyo. Pagbalik ng matandang babae, may dala siyang isang pitsil ng tubig sa kabaso. Ako mismo ang kumuha sa lagayan ng tubig. Dahilan para makalapit ako ng bahagya sa kanya. Nang sandaling paglapit ko sa matanda, ay nakaramdam ako ng kakaiba sa kanya. Tila ba may kapangyarihang bumabalot sa kanya na hindi ko mawarian. Naramdaman ko din ang bahagyang pag-init ng medalyon na suot ko. Katunayan yon na hindi normal na tao ang babaeng kausap ko. Dahil doon ay hindi na kami dapat pa magtagal. Inaya ko sina Lolo Iking at Kiro na umalis na at magpatuloy na sa paglalakad. Pero may sinabi si Lolo Iking sa matandang babae. Isang pabor na lang ang hihingin ko sana. Ano yun? Ano yung kaibigan? Baka may kandila ka pang sobra. Baka pwedeng makahingi na din sa'yo. Para kahit papano ay may tanglaw kami sa bahay namin. Papalitan ko na lamang bukas pag nakabili na kami. Aba oo, may sobrang kandila dito. Sandali lang. At kukunin ka. Ilang sandali pa, nagbalik ang matandang babae. Dala ang 5 pirasong itim na kandila. Aba, itim na kandila. Bakit? May problema ba sa kulay ng kandila? Abay, wala naman. O siya, salamat dito. Mauna na kami sa'yo. Saan ba kayo tutuloy ngayong gabi? Doon sa lumang bahay sa gitna ng burol. Aba, matagal nang walang nakatira sa bahay na yon. Oo, kaya naisipan naming bisitahin na din. Kung gano'n ay mag-iingat kayo. Madilim ang daan patungo doon. Sapagkat walang kabahayan. Nag-iisa lang ang bahay na yon sa lugar na yon. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang makarating kami sa dating bahay ni Lolo Iking. Tulad ng sinabi niya, lumang-luma na yon. Matataas ang damong nakapaligid sa buong kabayan. Nangangalawang na din ang padlock na nakakabit sa pinto ng bahay.
Upang mabuksan namin yon, humanap ako ng batong maaaring ipukpok doon. Maraming beses ang ginawa kong paghampas doon sa padlock ng pinto bago yun nasira at bumukas. Dahan-dahan ang ginawa naming pagbukas ng pinto. Baka hindi na yung ganong katibay. Nang nasa loob na kami ng bahay, tumambad sa amin ang mabahong amoy ng patay na daga. Halos bumaliktad ang sikmura ko sa masangsang na amoy na yon. Mukhang hindi natin matutulugan ang bahay na ito ngayong gabi. Saan po tayo maaaring makituloy dito, Lolo? Ay nako, hindi ko din alam, Apo. Kung makiusap na lang po kaya tayo doon sa matandang babae doon sa baba po ng burol, baka pwede tayong makitulog sa bahay niya. Kahit ngayong gabi lang po. Hindi tayo maaaring makitulog doon, Kiro. Masama ang kutob ko sa matandang babaeng yun. Wala, grabe ka naman kuya. Binigyan niya nga tayo ng pagkain eh. Tapos pag-iisipan mo pa siya ng masama. Hindi siya ganun, Kiro. Kaya lang, iba talaga ang pakiramdam ko sa kanya eh. Baka naman nagkakamali ka lang kuya. Kanina kasi habang nakalapit ako sa kanya, biglang uminit ang suot kong medalyon. Kung ganon, hindi tayo maaaring magtiwala ng lubusan sa kanya. Ang nangyari sa medalyon mo ay maliwanag na isang babala. Kung ganun po, saan po tayo matutulog ngayong gabi? Dito sa labas. Bukas ng umaga na natin linisin ang loob ng bahay. Madilim ng buong paligid. Hindi tayo makakakilos ng maayos. Buti na lang, may dala akong mga sako sa bag ko. Hala, hanggang dito kuya? Dala mo ang mga sakong yan? Oo, kasi iniisip ko na mga ngalakal din dito. Di ba napag-usapan natin yung kanina bago tayo umalis? O siya, ilabas mo na ang mga sakon sinabi mo, Balong, para makapagpahinga na tayo. Sa bahaging hindi gaanong mataas ng damo, doon namin inilatag ang mga sako. Ang mga bag namin ang nagsilbing unan namin. Ang mga jacket namin ang ginamit naming kumot. Dahil siguro sa matinding pagod, nakatulog agad sina Lolo Iking at Kiro. Samantalang ako ay gising na gising pa din ang diwa. Nakatanaw sa mga bituin sa langit. Nag-iisip kung tama ba ang desisyong ginagawa ko sa buhay ko. Hanggang maya-maya pa, nakarinig ako ng mga kaluskos sa paligid. Iginala ko ang paningin ko, subalit kadiliman lang ang nakikita ko. Tanging sinag lang ng buwan ang tumatanglaw sa buong paligid. Patuloy akong nakiramdam hanggang sa unti-unting lumapit ang kaluskos na yun sa kinaroroonan namin. Hanggang naramdaman kong may kakaiba sa paanan ko. Dito na ako, kinabahan ng gusto. Iniisip kong mababangis na hayop o ahas ang nasa paanan ko. Subalit, nang biglang may naramdaman akong kakaiba sa binti ko, doon na ako biglang nagpipipiglas. Lolo! Gumising kayo, Lolo! Tulungan niyo ako! May umawag sa binti ko! Agad na bumangon sina Lolo at Kiro dahil sa malakas kong sigaw. Nang makabangon na ang dalawang kasama ko, biglang nawala ang kamay na nakahawak sa aking binti. Hindi ko na yun nakita. Subalit, ramdam ko talaga na kamay yun. Kuya, ano ba yun? Bakit ka ba sumisigaw? May umawak nga sa paa ko eh. Kuya, baka naman mga insektong gumagapang lang yun. Hindi. Kamay yung umawak sa binti ko. Paano mangyayari yun? Tatlo lang naman tayo dito. Hindi kaya nananaginip ka lang, Balong? Lolo, hindi pa nga po ako makatulog eh. Paano ako mananaginip? Baka naman guni-guni mo lang yun. Uy kuya, baka naduduwag ka kaya ka nagkakaganyan. Anong duwag? Hindi ah. Kuya, tayo-tayo lang ang nandito. Kaya huwag ka nang tumanggi pa. Totoo sinasabi ko, Kiro. Bakit ba ayaw niyo maniwala? Hala, tama na yan mga apo. Baka mamaya'y magkapikunan pa kayong dalawa. Sige na, magsitulog na kayo. At maaga pa ang gising natin bukas. Natapos ang pangyayaring yon, hindi na talaga ako dinalaw ng antok.
hanggang umaga na akong gising at nakatanaw lang sa langit. Nilibang ko na lang ang sarili ko sa isipang narito kami sa lugar na ito upang tumulong sa kanila. Isang sakripisyo para sa kaligtasan ng nakararami. Hanggang umaga ay wala na akong naramdamang kakaiba. Tanging mga huni ng ibong panggabi na lamang ang narinig ko sa paligid. Maagang bumangon sina Lolo Iking at Kiro. Bago pa sumikat ang araw ay gising na sila. Nang ganap ng maliwanag ang buong paligid, doon na kami nag-umpisang maglinis sa loob ng bahay. Tinanggal ang mga telang nakatakip sa mga gamit. Hindi naging mahirap sa amin ang paglilinis sapagkat sa gilid ng bahay ay may lumang poso. Nung una ay nahirapan kaming kumuha ng tubig sapagkat luma na at kinakalawang na ang hawakan nito. Matapos ang ilang beses na paulit-ulit na paghila pataas at pababa, gumana din ito. May tubig kaming nagamit panlinis sa loob ng bahay. Mga apo, magpahinga na muna kayo. Mamaya na natin ituloy ang paglilinis. Bababa muna tayo sa kapatagan upang bumili na makakain. Saka ng iba pang kailangan natin. Oo nga po, Lolo. Kanina pa po ako nagugutom eh. Maiiwan na lang po ako, Lolo. Tatabasan ko po kasi ang mga damo sa paligid ng bahay. Hala, sige, mabuti pa nga apo. Sigurado ka, kuya? Magpapaiwan ka mag-isa? Kagabi nga, parang naduduwag ka na eh. Kiro, hindi nga ako naduduwag. Sinabi ko na sa'yo kagabi pa eh. May kamay talagang humawak sa binti ko, maniwala ka. Hindi kaya natipuan ka ng matandang babae sa paanan ng burol? Tapos tinangkakang gapangin kagabi? Hala! Sira ulo, seryoso ko. Tapos dinadaan mo lang lahat sa biro. Tama na yan, mga apo. Mabuti pa balong gawin mo na ang sinabi mo. Kami ni Kiro ibababa muna sa kapatagan. Babalik din kami kagad. Matapos na makaalis, sina Lolo at Kiro, siyang pagdating naman ng matandang babae sa burol. Hawak ng kaliwang kamay niya ang isang basket, samantalang ang kanang kamay niya ay may benda ng isang telang itim. Subalit hindi ako nagpahalata na napansin ko agad yon. Nagkunwari akong magiliw na tinanggap siya sa bahay na tinutuluyan namin. Ay, kayo po pala, Lola. Napasyal po kayo dito sa amin. May inani kasi akong langka kaninang umaga. Dinalhan ko kayo para may merienda kayo babaya. Naku, nag-abala pa po kayo, Lola. Pero salamat po na marami ha. Ah, siya nga po pala, Lola. Hindi pa po pala namin na itatanong ang pangalan niyo po. Berta. Berta ang pakalat ko. Ako naman po si Balong. Yung kapatid ko naman po ay si Kiro. At Iking naman po ang pangalan ng lolo namin. Lola Berta, paano po yung kamay niyo? Bakit po may telang nakabenda po dyan? Eto ba? Nasugatan ako sa pagkuha ko sa langka. Naku, mag-iingat na po kayo sa susunod. Maaari niyo pong iutos na lang sa anak niyo ang bagay na ganyan sa susunod, Lola. Ay, wala dito pag-anak ko. Ako lang ang mag-isa na nakatira sa bahay namin. Nasaan po ang asawa at anak niyo? Nakatira sila sa Malayo. Ho? Ang ibig niyo po sabihin? Nakakulong sila. May kaso po ba sila kaya sila nakulong? Sana po ay makalaya na sila kaagad. Sana nga. Para may kasama na ako sa buhay. Nakalulungkot kasi ang mag-isa. Hayaan niyo, makakasama niyo din po sila. O siya paano? Mauuna na ako. May pupuntahan pa kasi ako. Idinaan ko lang talaga itong langka. Salamat po ulit, Lola. Habang kausap ko si Lola Berta, hindi siya tumitingin ng direkta sa aking mga mata. Bagay na mas lalong dumagdag sa mga hinala ko sa kanya. Malakas ang kutob kong may tinatago ang matandang babae. Ang sugat sa kanyang palad, hindi maaaring nagkataon lamang yon. Malakas ang hinala kong siya ang humawak sa binti ko kagabi sapagkat naaninag ko ang aninong tumakbo palayo
sa kinaroroonan namin. Ngunit kung paano nasugatan yun ang aalamin ko. Kaya nga, sinundan ko siya sa kanyang pupuntahan. Nagbaka sakali akong makakakuha ng kahit na anong bagay na magpapatunay sa mga hindi magandang hinala sa kanya. Hindi ko kabisado ang lugar na yon, subalit ang dinadaanan ko ngayon, tila nakita ko na ito sa aking isipan. Hanggang sa makarating kami sa pusod ng kabundukan. Tama ang lumabas sa aking balintataw. May kuweba nga sa lugar na yon at naroon si Lola Berta ngayon. Anong ginagawa ni Lola Berta sa saradong kuwebang to? Hindi ko masyadong matanaw ang ginagawa niya, kaya mas lumapit pa ako ng konti sa kinaroroonan niya. Nagkubli ako sa malaking puno ng balete sa gilid ng kuweba. Dito, mas maayos kong natatanaw ang bawat kilos ng matandang babae. Sa gilid ng kuweba ay may isang maliit na butas. Ipinasok ni Lola Berta doon ang kanyang braso. Ilang sandali pa, nakakita ko ng liwanag mula sa siwang na yon. Habang nasa loob ang braso ng matandang babae, nang mawala ang liwanag, inilabas na ni Lola Berta ang kanyang braso mula sa maliit na butas. Saka tinanggal ang benda nito. Tila may misteryo ang ngiting pinakawalan niya habang nakatitig sa kanyang palad. Magaling na ang palad ko. Maaari ko nang ituloy ang balak ko. Narinig ko ang mga salitang yon na sinabi ni Lola Berta. Doon ako mas kinabahan. Tama nga ang hinala ko sa kanya. May kakaiba sa kanya. May itinatago siya. Kung ano yon, dapat kong alamin yon, lalo na't may kaugnayan siya sa kuwebang yon. Kung saan nakita ko yon sa aking isipan na doon magmumula ang sakuna. Ilang sandali pa, nakita ko ang pag-alis ni Lola Berta. Hinintay kong makalayo siya ng gusto bago ko lumapit sa kuweba. Sumilip ako sa maliit na butas kung saan ipinasok ng matandang babae ang kanyang braso. Ngunit wala akong makita sa loob. Napakadilim nun, kaya nakapagtataka kung paanong may lumabas na liwanag dun kanina. Hanggang sa ilang sandali pa, unti-unting uminit ang suot kong medalyon. Kasunod nun ay ang kakaibang liwanag na inilabas nito. Pagkatapos ay nakarinig ako ng mga sigawan. Ipinikit ko ang aking mga mata dahil muli nagdulot yon ng sakit ng aking ulo. Ngunit sa pagkakataong yon ay wala akong makitang imahe ng maaaring maganap, kundi iyak at sigawan lamang ang naririnig ko. Hindi mawari kung nanggagaling ba yon sa loob ng kuweba o nasa isipan ko lamang ang ingay na yon. Dahil sa hindi ko matiis ang sakit ng ulo ko, napasigaw ako ng malakas. Kahit na gusto kong pigilan yon, hindi ko kaya. Hanggang sa mapaupo ako sa lupa at naramdaman na may ibang tao sa paligid ko. Si Lola Berta. Nasa harapan ko siya ngayon. Balong! Abay, ayos ka lang ba? Opo, ayos na po ako. Naglalakad-lakad ako sa hindi kalayuan ng marinig ko may sumigaw. Hinanap ko yon. At dito ko dinala ng mga paa ko. Bigla po kasi sumakit ang ulo ko. Ganun ba? Gusto mo ba sumama sa akin pauwi ng bahay? Hindi na po. Mauna na po kay Lola. Ayos na po talaga ako. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Mangunguha po sana ako ng panggatong na kahoy para magamit po sa pagluluto. Kaya lang hindi ko po namalayang napalayo na po pala ako. Alam mo ba ang daan pabalik? Hindi nga po eh. Hala, sumabay ka na sa akin pabalik sa bahay ninyo. Sige po, salamat po na marami. Nagkunwari akong hindi ko alam ang pabalik sa bahay namin upang hindi makahalata si Lola Berta. Kailangan hindi siya makahalata na natutunogan kong meron siyang tinatago. Maaari niyo po ba akong tulungan makatayo?
Sobrang sakit po talaga ng ulo ko. Nakita ko sa muka ni Lola Berta ang pag-aatubiling hawakan ako. Dito, mapatutunayan ko kung siya ba talaga ang humawak sa binti ko nung nakaraang gabi. Hindi mo ba talaga kayang tumayo? Masakit pa kasi ang palad ko. Ngunit wala na pong benta ang mga kamay niyo, Lola. Samantalang kanina ay nakita ko pong may benda pa yan. Mabilis talagang gumaling ang mga sugat ko. Wala pong normal na taong gagaling kagad ng sugat nang wala pang isang oras. Lalo na po kung grabe po ang pinsalang tinamo. Sandali nga. May gusto ka bang tumbukin sa mga sinasabi mo, Balong? Nagtatanong lang po ako, Lola. Kasi nagtataka po ako eh. Nilagyan ko kasi ng tinadtad na halamang gamot ang sugat ko sa palad. Kaya mabilis yung naghilom. Yun lang yon. Marahang tangulang ang isinagot ko kay Lola Berta. Pagkatapos ay marahan akong tumayo mula sa pagkakaupo sa lupa. Agad kong hinawakan ang braso ng matanda. Nagpipiglas siya, ngunit mas hinigpitan ko yon. Kitang-kita ko sa mukha niya ang pagkataranta. Bitiwan mo ako, Balong! Nasasaktan ako! Hindi, Lola Berta. Dapat masagot mo ang tanong ko bago kita bitiwan. Ilang sandali pa, may usok na lumalabas mula sa pagitan ng mga daliri ko habang nakahawak ako sa braso ni Lola Berta. Maging ako man ay nagtaka sa pangyayaring ito. Bitiwan mo ako, sabi! Nasasaktan ako! Ikaw nga yun. Ikaw yung humawak sa binti ko kagabi. At dahil doon, nasunog ang palad mo. Katulad sa pagkasunog ng braso mo ngayon habang nakahawak ako sa'yo. Aray ka! Walang hiya ka! Anong klaseng nilalag ka? Sabihin mo sa akin! Sabihin mo! Hayop ka! Bitiwan mo ako! Kapag nakawala ako, pagsisisihan mo ito! Hindi ka isang normal na tao. Nakatitiyak ako doon. Tama ka! Dahil isa kong aswang! Sinasabi ko na nga ba? Anong meron sa kuwebang ito? Bakit ko naman sasabihin sa'yo? Papakawalan kita kung sasabihin mo sa akin ngayon. Kahit patayin mo pa ako, hindi ko pa rin sasabihin sa'yo! Manigas ka! Dahil mukhang hindi talaga siya magsasalita, mas hinigpitan ko ang paghawak sa braso. Sa pagkakataong yon, ay hinawakan ko din siya sa leeg. Katulad sa braso, napaso din ang leeg niya. Siguro dahil nga aswang si Aling Berta. Kaya may epekto sa kanya ang kapangyarihan ng medalyon. Nasusunog siya sa bawat hawak ko sa kanya dahil sa suot kong medalyon. Hindi ako makahinga, Balong! Paano mo nag-awa? Bitiwan mo ako! Sa pagkakataong yun, ay pilit na inilalabas ni Lola Berta ang kapangyarihan niya bilang aswang. Ang mga mata niya ay nagbabago na. Nagiging kulay pula. Subalit ilang segundo lang, bumabalik sa dati. Ang mga pangil niya, pilit niyang inilalabas. Subalit ilang segundo lang din, bumabalik din yun sa dati. Aswang ka talaga, Lola Berta! Sige na. Patayin mo na ako ng tuluyan. Dahil kapag pinakawalan mo ako mismo papatay sa'yo. Pati sa lolo mo at kapatid mo. Hindi ako papayag na masaktan mo sila. Handa na sana akong tapusin ang matandang aswang nang biglang marinig ko ang sigaw ni Lolo Iking. Hindi ko namalayan ang pagdating niya. Bitiwan mo siya, Balong! Lolo Iking! Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit mo sinasaktan ang matandang babae na yan na nagmagandang loob sa atin? Lolo Iking, isa po siyang aswang at posibleng may kinalaman siya sa paparating na dilubyo sa baryong ito. Kaya nga para mapigilan yun, kailangan na pumawala siya. Apo, mag-isip ka munang maigi. Baka nagkakamali ka lang. Hindi po, Lolo. Dahil inamin niya na sa akin ang totoo. Dahil nawala ng bagya ang atensyon ko kay Lola Berta, nagawa niyang makawala sa pagkakahawak ko sa kanya.
Kasunod nun, naramdaman ko ang pagkagat ng matandang babae sa braso ko. Sanhi para tuluyang makawala siya sa pagkakahawak ko. Ngunit agad din siyang bumitaw sapagkat katulad sa ibang bahagi ng katawan niya nang dumampi ang labi niya sa balat ko, nasunog yun. Nang mabitiwang ko siya ng tuluyan, agad siyang nagtatatakbo palayo sa aming kinaroroonan. Nakita niyo po ba yun, Lolo? Hindi siya normal na tao. Oo nga po. Pambihira. Sa edad ng yon, tila ba hangin siyang naglaho sa paningin ko. Kaya nga po, hindi niyo na po sana ako pinigilan eh. Dahil tiyak, nababalikan tayo ng aswang na yon. Si Kiro, mag-isa lang siya sa bahay. Baka puntahan siya ng matandang aswang na yon. Bilisan mo, tara na! Halos magkandabulbul ang mga paa ko, makarating lang kagad sa bahay namin. Lakad takbo ang ginawa namin ni Lolo. Bagamat, ngayon lang ako nakarating sa lugar na yon, kabisado ko na kagad. Nasa labas pa lang kami ng bahay ay sunod-sunod na ang pagtawag ko sa aking kapatid. Kiro! Kiro! Nang magbukas ang pinto, agad akong nakahinga na maluwag. Iniluwa ng pinto ang kapatid ko. Maayos ang kalagayan, kaya patakbo kong lumapit sa kanya. Saka mahigpit ko siyang niyakap. Kuya, bakit? Diyos ko, nag-alala ako ng gusto sa'yo. Bakit ano po nangyari sa inyo ni Lolo? Bakit hingal na hingal din po kayo? Halika na muna, pumasok na tayo sa loob. Saka na namin ikikwento sa'yo ang lahat. Isarado mo kagad ang pinto. Ano po ba kasing nangyari sa inyo? Si Lola Berta. Si Lola Berta, isa siyang aswang. Po, totoo po ba yun, Lolo? Oo, Apo. Kaya hindi tayo ligtas sa lugar na ito. Kailangan natin bumalik sa kapatagan. Pero paano po tayo babalik dun, Lolo? Ayaw nga po tayong tanggapin ng kapatid nyo. Ipinagtabuyan nga po tayo kanina. Apo, sasabihin natin sa kanya ang mga nakita ng Kuya Balong mo. Yung kapahamakang mangyayari sa baryong ito. Baka dahil doon, tanggapin niya na tayo. Paano po kung di po siya maniwala sa atin? Susubukan pa rin natin. Kaya nga magmadali na kayo. Aalis na tayo. Nakahanda na sana kaming umalis sa bahay na yun, nang biglang may kung anong bumagsak sa bubong ng bahay. Pagkatapos ay may malalakas na yabag ang aming narinig. Diyos ko, nandiyan na siya, Lolo. Anong gagawin natin? Ang medalyon mo. Hanggang suot mo yan. Hindi siya makakalapit sa atin. Nay, natatakot ako, Lolo. Huwag kang matakot. Kayang-kayang labanan ni Kuya Balong mo ang aswang na yon. Mabuti pa, ay mauna na po kayo sa kapatagan. Ako na po bahala sa demonyong aswang na to. Paano kung mapahamak ka? Sa inyo na rin po nang galing, Lolo, di ba? Hanggang suot ko po ang medalyon, hindi niya po ako masasaktan. Kusang pumasok sa isip ko na dapat kong orasyonan sina Lolo gamit ang aking medalyon bago pa sila lumabas ng bahay upang tumakas. Sa likod na pintuan ng bahay sila dumaan, habang ako naman ay nag-aabang sa susunod na gagawin ng aswang. Pinili kong magpaiwan sapagkat kailangang madaig ko na ang aswang na ito upang hindi na siya makapaminsala pa ng ibang taga-baryo. Maya-maya pa, naramdaman ko ang kaluskos habang bumababa sa bubong ng bahay. Kasunod nun ay ang yabag ng paa niya patungo sa unahang pinto ng bahay. Pinipilit niya yung buksan, subalit hindi niya magawa. Nilagyan ko ng harang ang pinto mula sa loob ng isang lamesang yari sa kahoy na nara. Kaya kahit may kalumaan na ang mesa, mabigat at solido pa rin yun. Nabuhat ko yun dahil sa lakas na bigay sa akin ng medalyon. Sinamantala ko ang pagkakataon habang abala siya kung paano niya mabubuksan ang pinto. Dahan-dahan kong binuksan ang bintana sa gilid ng bahay. Pagkatapos mula roon, umakyat ako patungo sa bubong. Mula sa bubong, tanaw ko sa lupa ang nakakakilabot na anyo
ng matandang babaeng aswang. Hayop ka! Lagot ka sa akin ngayon, aswang ka! Mula sa bubong, tumalon ako sa likurang bahagi ng matandang aswang. Saka ipinulupot sa leeg niya ang braso ko. Nagpipipigla siya, subalit mas hinigpitan ko pa ang hawak sa kanya. Sa pagkakataong ito, desidido na akong patayin siya. Uminit na rin ang pagkakahawak ko sa kanya. Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako, sabi! Hindi ka makakawala sa akin! Patay ka na sa akin ngayon, matanda ka! Hindi ko inaasahan ang susunod na gagawin ng matandang aswang. Ang braso kong nakapulupot sa kanya ay biglang kinagat niya gamit ang matutulis niyang ngipin. Napasigaw ako sa sobrang sakit. Dahil doon, nabitiwan ko siya. Napakasarap ng iyong sariwang dugo, bata! Hayop ka! Kahit matanda na ako, hindi mo ako kakayanin. Lalo na ngayong nakatikim ako ng sariwang dugo mula sa iyo. Mas lumakas ang pakiramdam ko. Gustuhin ko mang lumaban sa matandang aswang. Hindi na kaya ng katawan ko. Bigla akong nanghina nang masugatan niya. Tuloy-tuloy ang agos ng dugo mula sa sugat na sanhi ng kagat ng aswang. Dahil dito, umisip ako ng paraan para makatakas na rin sa kanya. Hinubad ko ang medalyon ko pagkatapos ay inilapat ko yon sa dumudugong sugat ko. Napasigaw ako sa labis na sakit sa paglapat ng medalyon sa sugat ko. Kasabay noon, may liwanag na inilabas ang medalyon. Kung kaya, hindi makalapit sa akin ang matandang aswang. Ilang sandali pa, humilom na ang sugat. Subalit, nanatili akong nangihina. Marahil, epekto ito ng kagat ng aswang sa braso ko. Nang mawala na ang liwanag, nakita ko si Lola Berta, nakahiga sa lupa. Hindi niya kinaya ang inilabas na enerhiya ng medalyon. Tila wala itong malay. Kaya inisip kong tuluyan na siyang patayin. Pero hindi ko maipaliwanag na awa ang naramdaman ko nang makita ang isang matandang walang malay. Hindi kaya ng konsensya kong pumatay nang walang kalaban-laban. Kailangan ko na makaalis sa lugar na ito. Kailangan malaman ng mga tao ang tungkol sa aswang sa baryo nila. Tinalunton ko ang daan patungo sa kapatagan. Kahit na ako lang mag-isa, ay hindi ako naligaw sapagkat tila kabisado ko na ang lugar na yon kahit noon pa lang ako nakarating. Sa hangganan ng burol, naabutan ko doon na naghihintay sa akin sina Lolo at Kiro. Bakit narito pa po kayo? Bakit hindi pa kayo tumuloy sa kapatagan? Hinihintay ka namin, Apo. Kuya, napatay mo ba ang aswang? Hindi nga, Kiro eh. Dahil nakagat niya ako. Kaya nga naghihina pa ako hanggang ngayon. Kung ganon, kailangan na nating magmadali. Baka kung mapano ka, Apo. Lolo, pinagaling na po ako ng medalyon. Oo, maaaring nawala na ang sugat na kagat sa'yo. Subalit may lason ang humawa sa dugo mo. Kaya nangihina ka. Yun ang kailangan maalis. Kaya kailangan magmadali na tayo. Inalalayan ako ni Kiro at Lolo hanggang makarating kami sa bahay ni na Lolo Abdul. Siya ang kapatid ni Lolo Iking na nakasama ang loob niya. Bakit bumalik pa kayo dito sa bahay ko? Pinalayas ko na kayo kanina, hindi ba? Kailangan namin ang tulong mo. At para ipaalam sa iyo at sa mga taga rito sa baryo ang tungkol sa isang dilubyong paparating. Nagpapatawa ka ba, kuya? Kailan mo pa nakita ang hinaharap? Hindi ako ang nakakita nun. Subalit ang binatang kasama ko, siya ang nakakita ng mangyayari sa hinaharap. At naniwala ka naman sa kanya? Abay, bakit hindi? Mabait ang batang ito. Isa pa, may kapangyarihan siyang medalyon na kayang tumulong sa inyong lahat sa baryong ito. Kaya ba niyang solusyonan
ang masasamang taong pumapatay sa mga alaga naming hayop, maging sa mga taong inaabutan ng gabi sa lansangan? Hindi po masasamang tao ang pumapatay sa baryo nyo, Lolo Abdul. Kung hindi sila tao, ano sila? Si Lola Berta. Ang matandang babae na nakatira sa burol. Sa looban ng inyong lupain. Imposible. Mabait ang matandang babae na yun. Kaya nga hindi niya kayang manakit. Kaya nga pinatira ko siya sa lupang yun. Ngunit nagsasabi po ako ng totoo sa inyo, Lolo. Katatapos ko nga lang po makipaglaban sa kanya ngayon eh. Hindi. Hindi ako naniniwala sa inyo. Maniwala po kayo, Lolo. Nagsasabi po ako ng totoo. Masama talaga siya. Saglit na katahimikan ang namayani sa bahay. Nabanaag ko sa muka ng kapatid ni Lolo Iking na kahit papano masasabi kong may bahagi sa puso niya na ibig niyang maniwala sa amin. Nagminsang mawalan ako ng malay habang nililinis ang bahaging yun ng lupain ko. Siya'y tumulong sa akin eh. Ginamot niya ang sugat ko. Kaya hindi ko basta mapaniwalaan ang sinasabi niyo ngayon sa akin. Hindi po lahat ng nakikita ng ating mga mata. Yun na po ang totoo. Minsan ikinukubli nun ang tunay na nararamdaman ng isang tao. Subalit, mabait siya sa lahat ng tao dito sa baryo. Ginagamot niyang may sakit. Siguro nga po, nabulagan na talaga kayo dahil sa mga pinapakita niya sa inyo. Pero maniwala po kayo sa akin. Dahil walang dahilan para lokohin ko po kayo. Meron binata. Yun ay dahil may galit pa din sa akin si Kuya Iking. Hindi ba, Kuya? Ni katiting na galit sa puso ko ay wala na. Dahil kung meron pa, hindi na ako babalik sa lugar na ito. Ngayon, kung hindi mo kami mapapaniwalaan, maaari kaming bumalik sa aming baryo. Ituloy ang buhay na iniwan namin doon. At bahala na kayo rito. Halina kayo mga apo. Umalis na tayo sa baryo ito. Umuwi na tayo kung wala palang maniniwala sa pagmamalasakit natin. Tangkang aalis na sana kami nang biglang hawakan ni Lolo Abdul ang braso ni Lolo Iking. Kuya, pwede bang wag muna kayong umalis? Kahit na ilang araw lang? Oh, akala ko ba'y di ka naniniwala sa amin? Saka kanina lang ay itinataboy mo kami. Tapos ngayon pinipigilan mo na kaming umalis. Ang totoo natatakot akong sumbatan mo. Kaya nga hindi kita tinanggap kanina. Ngunit ngayon, nakikita kong hindi mo talaga gagawin yun Kaya pumapayag na akong manatili kayo sa bahay ko. Ang asawa at mga anak mo, payag ba sila? Kakausapin ko na lang sila. Kung ganun pagbibigyan kita. Total, matagal na panahong hindi tayo nagkita. Kuya, patawarin mo sana ako. Pinagsisihan ko na ang lahat ng mga ginawa ko sa'yo. Napatawad na kita. Matagal na. Salamat, Kuya. Bukas susubukan ko kausapin ng mga tao sa baryong ito. Ipapaalam ko sa kanila lahat ng mga sinabi niyo sa akin. Pero hindi lang ako sigurado kung makukumbinsi kong maniwala sila sa inyo. Lo, nangihina po ako. Diyos ko po, kumakalot na ang lason sa katawan mo. Anong gagawin natin? Kunin niyo po ang medalyong ko, Lo. Pagkatapos, ibabad niyo po ito sa tubig. Yun po ang iinumin ko. Mabilis na kumilos si Lolo Abdul. Kaya nagtungo siya sa kusina. Ilang sandali, nagbalik siyang may hawak na isang basong tubig. Hinubad ko ang medalyon. Pagkatapos ay inilagay ko yon sa loob ng baso. Ilang sandali pa, napansin ko ang pagkakaroon ng maliliit na bula sa baso. Kaya maaari ko nang inumin ang tubig. Matapos kong mainom ang tubig, may kakaibang init akong naramdaman sa buo kong katawan. May halong kirot din sa bawat himaymay ng ugat ko na dinadaluyan ng dugo. Marahil ay nilalabanan ng tubig ang lason dulot ng aswang. Matapos ang ilang minuto, naramdaman kong bumalik muli ang lakas ko. Bagay
na mas lalong nagpakumbinsi kay Lolo Abdul na totoo ang sinasabi ko sa kanya. Paano mo na lamang sa ganoong paraan na igagaling ka? Lahat po ng yun ay mula sa aking balintataw. Inuudyok po ng aking isipan. Kung ganun, totoo nga ang kapangyarihan ng medalyon. Opo, Lolo. Kaya nga sana paniwalaan niyo po kami. Wala po kaming masamang layunin sa pagpunta po namin dito sa baryo niyo. Ang gusto lang po namin ay makatulong. Mabuting tao po ang kuya ko. Hindi niya po kayang manloko. Nakapulot nga po siya ng maraming pera, pero hindi niya po yung ginastos kahit na wala po kaming makain. Talaga? Magandang naging pagpapalaki ng mga magulang niyo sa inyo. Asan sila? Bakit hindi niyo sila kasama? Wala po kami magulang, patay na po sila. May 10 taon na po. Kaya nga po, madalas pag wala po kaming makain, binibigyan po kami ni Lolo Iking. Tinutulungan kayo ni Kuya Iking? Opo, kasi po lagi niyang sinasabi na mahirap po ang pinagdaanan niya at nakikita niya po ang kalagayan niya sa amin. Ako ang dahilan ng paghihirap na yun. Mabuti pa wag na natin pag-usapan ng nakaraan. Ang mahalaga ay yung ngayon. Yung magiging plano natin para sa dilubyong paparating. Kinabukasan, maagang ipinatawag ni Lolo Abdul ang mga kasamahan nila sa baryo. Sinabi niya sa mga tao ang tungkol sa dilubyong paparating. Subalit, hindi sila naniwala. Kalokohan na mga sinasabi ng binatang yan, Mang Abdul. Hindi tayo dapat maniwala sa kanya. Wala naman sigurong masama kung maniniwala tayo sa kanya. Ano wala? Meron at malaki mawawala sa atin, ano? Titigil sa pagtatrabaho ng ilang araw upang tulungan siya dun sa tutugisin na aswang. Nagsasabi po ako na totoo. Aswang po si Lola Berta, maniwala kayo. Hindi siya aswang. Maraming batang pinagaling si Lola Berta. Kapag nagkakasakit na mga bata, sa kanya dinadala ba upang magpahilot? Kaya imposible ang sinasabi mo. Nagsasayang lang tayo ng oras dito, mga kasama. Kung ayaw niyo po maniwala sa akin, hindi ko naman po kayo pipilitin eh. Pero ito po ang tatandaan niyo. Gagawa at gagawa ng paraan ng aswang na yun para mabuhay siya. Ang mga alagang hayop niyo ang kapalit nun. Nako, tayo na mga kasama. Puro kasinungalingan lang ang sinasabi ng binatang yan. Sandali lang po! Huwag muna kayo umalis! May isa pa po kayong dapat na malaman! Ano ba yon, Aber? May dilubyong paparating sa baryong ito. Kailangan niyo po maganda. Alam ko na kung anong problema ng binatang to. Nababaliw na to. Hindi po ako baliw. Eh kung di ka nababaliw, anong tawag sa'yo? Mang Abdul, nagpapaniwala ka sa kanya? Palibasa na impluwensyahan ka na ng kapatid mo nagkaroon din ng sayad. Dahil sa lahat ng kalokohang ginawa mo sa kanya. Sandali nga, maghinay-hinay ka sa pananalita mo, ha? Baka magsisi ka sa bandang uli. Ano pagsisisihan ko? Ha? Ang pagsisisihan ko ay kung bakit pumunta ako sa pagpupulong na ito. Nasayang lang ang oras ko. Tayo na nga mga kasama. Magtungo na tayo sa bukid. Walang kwenta pinag-uusapan dito. Nanghina ang tuhod ko. Dahil sa hindi nila paniniwala sa mga sinabi ko, tiyak na mahihirapan silang malampasan ang paparating na kapahamakan. Hindi man naniwala ang mga tao sa sinabi ko. Ngunit tayong naririto sa bahay na to. Kailangan pa rin natin maganda. Anong paghahandang gagawin natin, iyo? May alam po ba kayong mga pananggalang sa pinto at bintana? Maaari akong gumawa ng ganon. Lalagyan ko ng harang na bakal ang lahat ng mga bintana sa aking bahay. Ang pinto ay mas patitibayin ko naman ang mga panara. Matibay po ba ang bahay na to, Lolo Abdul? Oo, Apo. Malalim ang pagkakabaon ng 4 na pundasyon ng bahay ko. Hindi to basta-basta magigiba. Maliban na lang siguro kung merong napakalakas na lindol. Lindol? Diyos ko, yan po ang nakikita kong magiging sanhi ng kapahamakan ng mga tao. Malaki ang magiging pinsala nito. Kaya po, kailangan natin maganda. Sige,
Uutusan ko ang aking mga anak na magtungo sa taniman upang kumuha ng sariwang mga gulay. Ang aking asawa naman ay papupuntahin ko sa bayan upang mamili ng mga groceries na kakailanganin natin. Tayo ang gagawa ng harang sa mga bintana at pinto. Hala, sige na. Simulan na natin ang pagkilos. Baka nauubusan na tayo ng oras. Wala kaming sinayang na sandali. Antok ang gagawin namin ay ginawa naming lahat. Ang mga alagang hayop ni Lolo Abdul ay sinigurado niyang maayos ang kulungan at tirahan. Kailangan maging ligtas rin sila. Kahit pa ang tingin ng lahat ay nababaliw na kami. Ang iba ay nagbubulungan at pinagtatawanan kami. Subalit hindi namin yun pinansin. Kung ayaw nilang maniwala, ay wala kaming magagawa. Ang mahalaga ay sinabi namin sa kanila ang lahat ng aking nakitang magaganap. Nang gabing yon, maaga kaming nahiga. Marahil sanhi ng matinding pagod sa buong araw dahil sa aming paghahanda, agad kaming nakaramdam ng antok. Subalit nakaramdam ako ng kakaiba sa paligid. Tila idinuduyan ako ng mahina hanggang sa unti-unting lumakasyon. Doon ko naisip ang dilubyong nakita ko. Lolo Iking! Kiro! May lindol! Bumangon kayo mga apo. Punta natin sa kwarto niya ang Lolo Abdul nyo. Paglabas namin ng sala, nandun na si Lolo Abdul, pati na ang asawa't mga anak niya. Natataranta rin sa kung ano ang gagawin. Sa kusina, magtungo tayong lahat doon. May mahabang lamesa doon na yari sa Nara. Magtago tayong lahat sa ilalim ng lamesa para sa proteksyon. Madali, Balong, Kiro! Sumunod kagad kayo sa akin! Lahat kami ay isa-isang naupo sa sahig sa ilalim ng mahabang mesa. Kitang-kita namin kung paano nagbagsakan ang mga gamit sa sahig. Subalit, nanatili kaming ligtas doon. Makalipas ang 1 minuto, napagyanig, unti-unting tumigil ang lindol. Nang matiyak naming hindi na gumagalaw ang lupa, ay saka kami isa-isang lumabas sa ilalim ng lamesa. Ayos lang ba kayo mga apo? Opo, Lolo. Kiro, apo, may masakit ba sa'yo? Ayos lang po ako, Lolo. Abdul, wala ba nasaktan sa inyo ng pamilya mo? Wala kuya, ayos lang kami. Mabuti naman kung ganon. Ligtas ang lahat. Ligtas tayo. Ngunit malamang ang karamihan sa mga tao sa baryo, hindi sila ligtas sapagkat hindi sila naganda. Kung naniwala lang sana sila sa mga sinabi ko, nakapaghanda din sana sila. Salamat kuya. Kahit naging masama ako sa noon, pinili mo bumalik dito para damayan ako at ipaalam ang sandaling ito. Kung hindi kayo pumunta dito, baka napahamak na din kami. Di ba sinabi ko naman sa'yo? Kalimutan na natin ang nangyari noon. Tapos na yon. Tama ka kuya. Magsimula tayong muli. Ang pamilya ko at ang pamilya mo. Kasama ang mga batang ito. Habang kami ay nasisiyahan dahil sa hindi kami napahamak pagkatapos ng lindol, mga ingay ng takot at pag-iyak ang naririnig namin sa labas. Mga palahaw ng kabiguan. Ang iba ay paghingi ng tulong dahil sa mga kaanak na nasaktan at namatay. Ngunit kami ay payapa at ligtas. May mga nasirang gamit sina Lolo Abdul. Ngunit hindi na nila inalintana yon. Ang mahalaga, ligtas kaming lahat. Bawat ingay sa labas ng bahay ay nagdulot sa akin ng lungkot. Pero nagpatuloy na lang kaming ayusin ang mga gamit na nagkalat sa buong bahay. Hindi pa man kami natatagalan, ay malalakas na sigawan ang aming narinig. Tila ba palahaw yun ng mga natatakot na tao sa baryo. Kasunod nun ay ang malalakas na alulong ng mga aso. Tila ba may mga kinatatakutan din sila. Sunod-sunod at malalakas na katok sa pinto ang narinig namin. Saklolo! Saklolo, buksan niyo ang pinto! Tulungan niyo kami! Hindi nagdalawang isip si Lolo Abdul. Pinagbuksan niya ang lalaking kumakatok sa labas ng bahay nila. Pagkabukas ng pinto,
Tumambad sa amin ang lalaking puro dugo ang damit at katawan. Ano nangyari sa'yo, pare? May mga aswang na sumusugod sa baryo! Aswang ka mo? Oo, paring Abdul. At napakarami nila. Anak nang, paano nangyari yun? Saan sila nanggaling? Nang mga sandaling yon, ay nakaramdam akong muli ng kakaibang sakit sa aking ulo. Ipinikit ko ang mga mata ko dahil hindi ko yung matiis hanggang sa muling nagpakita sa aking isipan ang mga pangyayari habang nagkakaroon ng lindol. Alam ko na kung saan sila nanggaling. Saan, Balong? Sa nakasaradong kuweba sa taas ng burol. Ano ka mo? Ngunit matagal nang sarado yun ah. Dahil sa paglindol, nagalaw ang batong nakaharang sa pinto ng kuweba. Kaya andito na sa baryo ang mga aswang na nakakulong sa kuweba. Nanginginain dahil matinding gutom na kanilang nararamdaman. Tayo na, Lolo! Harapin na natin sila! Nang lumabas kami ng bahay, tumambad sa amin ang mga alagang hayop na nilalapa ng mga aswang. Walang kalaban-laban ang mga hayop. Maraming mga bata at babae ang naunang naging biktima ng mga aswang. Walang awang pinagpipiestahan ang kanilang katawan. Tigilan nyo yan! Mga walang iya kayo! Hindi mo kami mapipigilan. Matagal kami nagutom sa loob ng kuweba na yun. Kaya wala nang magagawa pa para pigilan kami. Meron! Ibabalik ko kayo sa kulungan nyo upang hindi na kayo makapabinsala! Ikaw pala ang sinasabi ni Nanay Berta. Ang lalaking nanakit sa kanya. Bakit? Ako nga yun! Kung hindi pa kami nakatakas sa kuweba na yun, malamang namatay na si Nanay Berta. Kaya humanda ka dahil ikaw ang uunahin ko! Nang mga pagkakataong yon ay naging alisto ko sa susunod kong gagawin. Hindi maaaring mapaslang din ako ng mga demonyong yon. Ipinikit ko sandali ang mga mata ko upang makita ko sa isipan ko ang nais iparating sa akin ng medalyon. Ilang sandali pa, idinilat ko ang aking mga mata dahil handa na sa pakikipaglaban sa mga aswang. Naramdaman ko ng muli ang init mula sa aking medalyon. Ang mga mata ko ay tila apoy na nagbabaga. Ang mga dugong dumadaloy sa akin ay nais ko mawala ang kapangyarihan. Nang sukdulan na ang init na nararamdaman ko, biglang lumiwanag ang buong katawan ko. Bawat aswang na tamaan ng liwanag mula sa aking katawan ay nabubuwal sa lupa at nawawalan ng malay. Dahil dito, nakaramdam ng pagkakataranta ang mga aswang na anak ni Lola Berta. Napilitan niya ako at tinangkang hawakan ang leeg ko. Subalit, nang ilapat niya ang palad niya sa leeg ko, ay nasunog ang kanyang palad. O ano? Hindi mo kakayanin ang kapangyarihan ng medalyon ko. Kaya mabuti pa, sumuko ka na lang. Habang papalapit ako sa kanya, unti-unting nagbabago ang kanyang anyo. Naging mabangis ang anyo niya. Nakakatakot ang nanlilisik niyang mga mata. Humaba ang mga matutulis na kuko. Ang balat ay naging tila uling sa kaitiman. Nababalutan ng malalagong balahibo na parabang katulad sa isang mabangis na unggoy. Ang gusto lang namin ay mabuhay ng balaya. Subalit ikinulong kami ng mga tao noon sa baryong ito. Tapos ngayon, nakalaya na kami muli. Gusto niyong ibalik kami muli sa madilim na kuwebang yun? Yun ay dahil masama kayo nilalang. Ang kamatayan ng mga tao bubuhay sa inyo. Kaya kahit kailan, hindi kayo maaaring maging balaya. Hindi talaga maaaring magsama ang mga tao at ang mga kagaya naming aswang. Kaya upang manatili ang kalayaan namin, uubusin namin kayo upang ang baryong ito ang magiging permanente naming tirahan. Kung meron man dapat na manatili dito, yun ay ang mga tao.
Dahil ang lugar na ito ang tahanan ng mga nilalang na hindi kayang manakit ng sinuman. Mali ka, bata! Dahil sa mundong ito, ang mga tao pa ang mas nakakatakot kaysa sa aming mga aswang. Kami ay nananakit lamang sapagkat nauna nila kami saktan. Nauna nilang alisan kami ng kalayaan. Ngunit hindi ang mga taong narito ngayon ang nanakit sa inyo. Wala na sila, kaya huwag kayo nandadamay. Ngunit kadugo sila ng mga taong nanakit sa amin at nag-alis ng kalayaan namin. Gumaganti lang kami! Kung ganun, huwag na natin patagalin to. Umpisa na natin ang laban. Kung matalo mo ako, makukuha mo ang gusto mo. Ngunit kung hindi, magbabalik ka sa madilim na kuwebang pinanggalingan mo kasama mga kalahi mong demonyo! Nang oras na yon, ay nakahanda na ang aswang sa kanyang pagsalakay gamit ang kanyang matutulis na kuko. Makailang ulit niya akong inatake, subalit mabilis ang kilos ko sa pag-ilag. Nang hindi niya ako masugatan, pinahaba niya ang kanyang dila. Pagkatapos ay nagpalabas yun ng mabahong laway. Ang laway na inilalabas niya ay may lasong dala. Kahit na mabilis ang kilos ko, nahuli pa rin niya ang isang braso ko. Matinding sakit ang idinulot nun sa akin dahil sa pagkapulupot ng dila niya sa braso ko. Kaya naman, hinubad ko ang medalyon ko gamit ang isang kamay ko. Pagkatapos, ipinatong ko yon sa dila ng aswang. Umusok yon na tila ba nasusunog. Umungol siya na parang katulad ng isang nasasaktang aso. Dahil sa sugat na tinamo ng dila ng aswang, hindi niya ito maibalik sa dati. Hinila ko ang nakalaylay na dila niya at saka pinaikot-ikot yon. Labis ang sakit na nararamdaman ng aswang ng mga sandaling yon. Nang sa tingin ko ay nangihina na talaga siya. Ipinulupot ko sa sarili niyang liig ang kanyang mahabang dila at halos maubusan siya ng hininga sa ginagawa ko. Hindi ka na makakawala sa akin ngayon! Patay ka na sa aking aswang ka! Nagpatuloy ako sa ginagawa ko hanggang sa tuluyan siyang bumagsak sa lupa kasabay ng pagbagsak ng lalaking aswang ang siya namang pagdating ni Lola Berta. Hayop ka! Anong ginawa mo sa anak ko? Pinatay mo siya! Hindi pa siya patay! Nawalan lang siya ng malay! Sinaktan mo ang anak ko! Kaya pagbabayarin kita! Sa pagkakataong yun, ay muling inilabas ni Lola Berta ang totoong anyo niya bilang isang aswang. Lahat ng mga taong nakasaksi ay nagulat. Hindi sila makapaniwala sa totoong anyo ng matanda. Akmang aatakihin niya ako, ngunit nakailig ako sa pagsalakay niya, dahilan para mapasubsob siya sa lupa. Ito na ang pagkakataong hinihintay ko. Kaya hinila ko siya mula sa likuran. Pagkatapos ay ikinintas ko sa kanya ang medalyon ko. Napasigaw siya sa labis na sakit. Matinding paso ang tinamo ng leeg niya. Kasunod nun ay nawalan siya ng malay at bumagsak sa lupa. Dito na kumilos ang mga tao sa baryo. Ang mga walang malay na aswang ay binuhat nila, saka muling ibinalik sa nakabukas na kuweba. Nang matiyak na nasa loob na ang lahat ng aswang, isinara kong muli ang batong humaharang sa pinto. Ang lakas na mula sa medalyon ang ginamit ko upang mabuhat ang mabigat na batong yon, sapagkat kung sa aking sarili lamang, hindi ko yun kakayanin. Matapos kong maisarang muli ang kuweba, mula sa maliit na siwang nun, inihagis ko ang medalyon sa loob. Kasunod nun, ang malakas na pagsabog mula sa loob ng kuweba. Sa lakas ng pagsabog na yon, siguradong hindi na mabubuhay ang mga aswang na ibinalik doon. Matapos ang lahat ng kaganapang yon, ay bumalik kami ni Lolo Iking sa aming baryo. Ipinagpatuloy namin ang buhay naming naiwan doon. Umalis kami sa San Felipe na maayos na muli
at magkasundo na ang magkapatid na sina Lolo Iking at Lolo Abdul. Kami naman ni Kiro ay nagpatuloy po sa buhay namin. Ang perang napulot namin, isinorender namin sa barangay. Ito pala ay pampasweldo sana ng may-ari sa kanilang tauhan. Kaya napakasaya nila nang maibalik namin yon. Isinalaysay din namin sa kanila kung bakit hindi na namin maibabalik pa ang medalyong kasama sa napulot naming pera na pamana pa pala mula sa lolo na antingero. Dahil naman natuwa ang may-ari ng pera sa kabaitan namin, kinupkup nila kami at pinag-aral. Ngayon maayos na ang buhay namin ng kapatid ko, kasama ang mga taong kumupkup sa amin at itinuring kaming bahagi ng kanilang pamilya. May mga bagay talaga na hindi natin kayang paniwalaan hanggat hindi pa nangyayari sa atin. Kaya nga, marapat na laging handa sa mga dilubyong paparating upang matiyak ang kaligtasan natin at ng ating buong pamilya. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at sana ay may natutunan po kayo na magandang aral. So yun po mga kaadik, isa na naman pong kwento ang natapos po sa araw na ito. Bumilib po ba kayo sa tapang ng dalawang magkapatid at sa kanilang kabaitan? Lalong-lalo na po kay Balong. Ganoon naman po talaga kapag lumalaban po ng patas, pinagpapala po. Kayo po, ano pong masasabi ninyo? Comment nyo lang po at pipili po ako ng magandang comment para i-shoutout po sa susunod nating video. So yun, bago po tayo mag-shoutout, nais ko pong humingi ng tulong sa inyo. Subscribe naman po kayo sa bago ko pong channel na Panyero Stories. Mga kwentong kulang po ito. Ngayon pa lang po ay nagpapasalamat na po ako sa inyo. So yun, dito na po tayo. Magbasa na po tayo ng comment ng ating masigasig na mga taga-subaybay. Shout out po kay Richie Villazor. Taga-Masbate din po ako, madami talagang aswang doon. At naniniwala ako ng kwento ng mga lolo at lola ko noon. Totoo daw talaga yon. Maraming salamat po sa inyong comment, Ma'am Richie Villazor. Sabi naman po ni Joanna Medina, adik talaga ako. Nawawala ang pagod ko pag nakikinig. From Masbate. Hello po sa inyo dyan, mga taga Masbate. Sabi naman po ni Hazel Fiesta, Sir Blair, channel niyo po ba yung Panyero Stories? Opo ma'am, subscribe na po kayo at tangkilikin din po natin. Maraming salamat na po kagad. Sabi naman po ni Gayso Mojo, good morning idol, maraming salamat. Nakikinig ng magandang kwento dito sa inyong channel. Mabuhay po kayo. Yan. Sabi naman po ni Marilu Credo, sana Sir Blair, lagyan niyo po ng sound effect para mas lalo pong gumanda ang kwento niyo. Yes ma'am, kapag lumakas-lakas po ang ating channel, baka lagyan ko na rin po ng sound effects. Sabi naman ni Buboy Morillo, Boss Blair, ang galing mo, saludo ko sa iyo boss. Nakaka-relax, nakakatanggal ng pagod. Salamat po from Dubai. Hello po sa ating mga kababayan dyan sa Dubai. Mabuhay po tayong lahat. Ingat po kayo palagi dyan. Sabi naman po ni Gloria Acosta, hi Apong Isaak at The Boys Addict. Nakaka-addict po talaga mga kwento nyo, araw-araw ko pong inaabangan at makinig habang ako po ay nagtatrabaho. Maraming salamat po, Ma'am Glorina Acosta. Sabi naman po ni Gara Bernazor, hi Kuya Blair, dito po ako sa Kuwait. More than 3 years na akong nakikinig sa inyo sa Apong Isaak at dito din po sa page nyo na The Voice Addict. Kompleto po ang araw ko pag naririnig ko po ang inyong kwento. Sir, sana po mag-subscribe din po kayo sa bago kong channel na Panyero Stories. Salamat po sir. Hello po Halina Engkayogen. Hello po Leslie Vlog Channel. Sir Blair, imba ka talaga, superb po ang mga kwento nyo plus action pa, ang gwapo nyo po. Hehehehe. My whole family ay iyong avid listener. God bless po. Shout out Leslie Vlogs Channel from USA, California.
Maraming salamat po sa inyo dyan sa California, USA. Sabi naman po ni Rosalie Colderia, "Hi Sir Blair, ang gaganda ng kwento mo, nakakalibang. Nakikinig ako habang naguhugas ng pinggan. Pa-shoutout po from Jeddah, Kazakhstan." Hello po sa inyo dyan, Ma'am Rosalie Colderia sa Jeddah. Hello din po sa inyong mga kasamahan sa trabaho at sa ating mga kababayan na patuloy na sinusuportahan ng kanilang pamilya. Kayo po ang mga bago nating bayani. So yun mga idol, mga kaadik. Bago po matapos ang ating kwento, ako po muli, ang inyong kaadik Blair Arellano na nag-iiwan ng isang kasabihan: kapag pinairal ang sipag at dangal sa bawat laban, sa bandang huli, ikaw rin ang magtatagumpay ng marangal. Hanggang sa muli po. Saludo po ko sa inyong lahat.